me and Mike is having a surprise gift for my niece because she's graduating yesterday. So hope she likes because late gifts. She's a very hardworking. That's why she deserves a safe gift. So that's why me and Mike having a surprise gift for her. So come on, let's surprise here. It's not at home. That's why we're going to her workplace now. So by scooter. We're going now by scooter. My nephew drive me going there. This is Jackie. My nephew. May muda ako ni Bian, pwede ibutang doon sa ano mo, sa motor mo, para di rin yung malata. Kagayon sa Borak ko. Hi! Ikaw lang? Kagayon didi, pwede didi makipicture ho. Nala ka na. Kagayon didi ho. Ora, inquire ako. Oh my God. Kaon? Ay, nagbago na ano niya. Sige. Mayroon pa? Saan o? Sa ano? Gayon. Saan ba? Oh, bagong graduate. Congratulations sa Thank kanya. you. Ano ang gusto mo na regalo? Abi na tulos. Abi. Mas paano kaya ang bukal sa loob ba? Mas kinano ko no. Ang bukal sa loob natin. Ma-inquire kung tao sa kuwan. Saan daw? Doon. Doon? Parigos. Kita? Makaragos kita didi? Adi, ina ko. Kana, makaragos kita didi. Doon ba? Ay, naro-inquire mo mamaya, para mamaya. Pag-uli ni kung anong gan. Oh, ni Mike. Saan o? Pag-uli niya. Nano dito, arin din mas magayon. Nalo, gamitin mo sa reception. Ha? Gamitin. Surprise! Oh, gift sa regalo naman sa imo ni Mai. Salamat! Nagparaipos ako sa dinaranggan ako magputos. Una ko ko na! Salamat! Para ano, pasensya ka na sunggay. First time. Salamat, tita! Ay, tanda rin ni Papa. Thank you so much! Si Mai ka na gano. Thank you so much, Daddy Mike.